Nasa loob ka ba ng camera? Welcome to LuvLiNes. Ayan, bubuksan na natin siya. Wow! Kailangan matagal. Yan, pin. Ting! Yan na, nalabas na siya. Nalabas na! Hello! Nasa loob ka ba ng camera? Nasa loob. Naka-protect po siya. Ay, yun na siya. Nalabas na. Parang manganap na. Labas na! Gupitin mo na kasi. Oops! Sabi ko na nga ba eh, yun yung parang manika ng mangkukulam eh. Gunting! Gunting! Ayan na siya. Nasa na gunting? Ay, nako na. Pause mo muna yan. So, ito na yung ating mahiwagang gunting. Gunting na siyang bubukit. Oops! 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 Wow! Wow! May free sticker! Harap mo yung sticker, dali! Harap mo yung sticker! Ayan na! May free sticker! Ang cute! Tapos, free sticker! Yay! Takpan na ano? Sticker! Parang bata! Yay! Yay! Tapos, gulat mo. Ang cute naman! May sticker! Yes! Teka lang, dahan-dahan baka... Ayun, yun na lumabas. Nahiya na siya. Ay, nahiya. Makupit yung 1.7 mo. Sayang. Ilan na yung sticker niya? 1, 2, 3, 4. Ang cute. Ang cute. Ang cute. Siyempre, mahilig ako sa cute eh. Ubus na yung oras. 10, 9, 8. Yay! Kaya harap mo na. Huwag mong pagalawin. Patingin. Harap. Harap. Cute. Patingin. Parang ano? Ay, may hood. Buhok yan. Buhok yan. Ang cute. Ay, si nanay. Andyan na si mami. Ang cute oh. Ako, 1,007 na. Opo. Hindi kita yung paa. Ano naman siya pa eh? Pakpak. Bango mo na yung pakpak. Pakpak. Ayan na. So that's all for now. Thank you so much for watching. Once again, this is LuvLiNes. Have a good day and God bless.